na. Luto na ang ating sarciado. Lalagay na lang natin sa ating isda ito. Mga kaibigan, narito si Mami Isabel. Tayo magluluto ng ating recipe na sarciadong bisugo. Narito mga ingredients ng ating recipe. Mantika, itong ating bisugo, itong ating kamatis, itlog, bawang, sibuyas, patis, at green bell pepper. Mga kaibigan, piprito muna natin ang ating bisugo. Ito, mantika. Itong ating bisugo, nilagyan ko na ng asin ito. Kaya ito, templado na. Mainit na ikawali. Ating tatakpan. Mga kaibigan, naprito na natin ang ating bisugo. Ngayon, ang gagawin naman natin ay magigisa tayo ng kamatis para sa ating sarciado. So, tabi muna natin yung isda. Tatabi muna. Ito, maglagay tayo ng mantika panggisa para sa ating sarciado. Ito, bawang.
At ilalagay natin ang ating sibuyas. Ito, buwas natin ang patis. Susunod natin ang kamatis. Lalambutin muna natin ang ating kamatis. Pero isasama na natin ang ating bell pepper. Ipagpapalambot. Tatakpan muna natin. Mga kaibigan, tingnan natin ang kamatis natin. Okay na, kamatis. Pwede na natin lagay ang ating itlog. Haluin natin. Sarciado na. Tapos na. Luto na ang ating sarciado. Ilalagay na lang natin sa ating isda ito.